Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalanista, mga kabisya, mga kabesik. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Hello po sa mga nagbubunyi ngayong oras na ito. Ay, sana all. Ano kaya ba't nagbubunyi? Oo, anong kadahilanan na nagka-bonus ba? Bagya naman. Bagya naman paambun po dyan ng pa-bonus. Oo nga no. Ano kaya Iba-iba. magandang balita na receive nila? Ba't nag-celebrate sila ng ganyan? Well, iba-iba talaga ang mga balitang natatanggap natin, 'di ba? Kung ang balitang natanggap mo ngayon masaya, enjoyin mo 'yan. Correct. Kasi hindi naman laging masaya ang balita. Totoo. At kapag ang balitang natanggap mo ay malungkot, nakaka-stress, nakaka-haggard, nakakapangit. Huwag ka din naman mag-alala. Dahil sabagat because hindi naman forever. Yung mga yun. nakakapangit at nakaka-stress at nakaka-haggard na balitang yan. Actually, pwede mo namang iwasan. Pwede ba? Yung mga mga Hindi. bad, sad news, sa mga painful news. Hindi, mga nakakapangit at yung mga nakaka-haggard na balita. Na balita, as in literal na balita na mababasa mo sa feed mo, ha? Pwede. Oo. Kasi pwedeng kapag hindi mo type yung news lagi ng itong taong to, pwede mo siyang i-block, Oo. pwede mo siyang i-unfollow. Hindi ka usapin. Correct, hindi ka usapin, di ba? Pero yung mga pagsubok, ay hindi natin maiiwasan yan. Wala namang ganong sinabi Oo. si Lord na, wala nang problema lahat. Hindi. Ang dami pong Correct. problema. Sabi ko nga, Walang partner, exempted talaga correct. doon. Sabi ko nga isang araw-araw tayong lumalaban. Kailan po ba yung championship? Para makapagbunyi naman, no? Para walang ganong celebration sa buhay mo lately. Wala nga, partner. Pansin ko din. Parang laging matindi yung laban sa buhay. Totoo. Kaya yung mga hugot ko ganyan, araw-araw na lang po lumalaban. Baka naman po pwede na mag-championship round, di ba? Hindi naman siya po talaga natatapos. Totoo In fact, yun. kapag halimbawa nag-championship round ka kunyari sa isang pagsubok, hindi ibig sabihin tapos na. 'Di ba? May next round yun. Merong next round. Ibang aspeto naman pero merong next round. Kaya laban lang po talaga tayo ng laban. Totoo yan. Pero sa bagay, no, may mga balitang pwede mo talagang iwasan at may mga balitang hindi rin Maiiwasan. beyond your control. Yan, yung mga painful truth, lalong-lalo na kung ito ay tungkol sa'yo. Yes. Diba? Pero hindi may mo mga maiwasan yan eh. pero may mga balita na, kunyari, itong taong to, alam mo, chismoso, tagapagdala ng maling balita. Yan. Pwede mong iwasan para hindi ka rin Correct. nakahagard. Tama. Hindi ka rin pumapangit. Kasi totoo yun, no? The moment na makareceive ka talaga ng hindi magandang balita, medyo juicy minsan. Pero pag negative na yung effect sa'yo, di ba? Huwag mong hayaang magdulot ito ng kapangitan sa mukha mo. Meron po itong scientific explanation. May malalim na paliwanag? Meron, hindi. Oo, meron. Pero kaso lang yung kakilala kong scientist na pwede mag-explain, lasing siya ngayon. So hindi niya may papaliwanag. Pero feeling ko may effect eh. May effect yung mga negative. Totoo naman. Meron niya nga yung mga magagaling na mga psychiatrist, magagaling madalubhasa sa neuro, yung mga neuro, yung part ng brain, 'di ba? Yung mga ganyan. Makikita nila yung connection between the negative news, yung nakakapangit na balita, nakakahaggard na issue o kaya nakaka-stress na problema, may effect ito sa brain. Sa brain. And in effect, may effect po sa mukha. Diba? May ganun. Hindi, diba? Totoo, lahat ng bagay ay magkaugnay. Kapag lagi ka nag-iisip ng hindi maganda, kasi yun yung lagi mong natatanggap, may posibleng effect na hindi ka gumaganda. Diba? May mga ganun. Hindi ako naniniwala ako doon. Kaya yung mga kaibigan po natin parang pumangit. Habaan po natin ang PC natin sa kanila. May problema po sila.
Yun na lang. Huwag natin diba? silang i-judge. Huwag natin silang kasi totoo yun, maaaring may pinagdadaanan silang hindi maganda. And in effect, di ba? Sa mukha nila, nakikita. Oo, kasi nasa aura yan eh. Hindi ba't kunyari yung mga magulang, kahit na yung mga anak natin, mag-pretend sila na okay sila, alam natin na meron silang dating na hindi sila okay. Diba? May ganun silang aurahan eh. Kasi may effect po talaga yung mga problema. Totoo diba? yun. Kaya minsan, sasabihin mo, diba, may kakaiba kang glow. Sasabihin niya, wala, masaya lang ako. Tama. Kasi correct. Wala namang particular na dahilan. Masaya lang siya. Oo. Kasi may ganun nga. Diba? May effect. So may effect yung problema sa itsura. Ganun din ang happiness. May effect sa itsura. Diba? Tandaan, kapag ka walang pampa-aesthetic clinic, dapat na lang manatiling masaya. Diba? Diba? Para laging ang aura ay maganda. Totoo, madami tayong kakilala na hindi naman nila afford talaga mga aesthetic clinic. Wala talagang extra budget maski sa mga pang-moisturize, yung mga kahit na alam nating mura, di ba? Pero bakit parang lagi silang glowing? Bakit parang laging ang gaan pagkapiling sila, di ba? Kasi they choose happiness. Masaya sila eh. Totoo yun na. Pwede nating i-practice yun mga kaibigan kung alam mong wala ka talagang pagkukunan enough budget or resources para mag-enhance ng iyong kagandahan. Magkaroon lang talaga ng happy disposition. Maganda yun mga i-practice natin sa sarili mga kaibigan. Naniniwala ka ba doon sa dopamine? Di ba? Mga ganun eh. Yung happy hormones. Happy hormones. Kaya lang ingat din sa happy hormones. Yun daw dopamine, maraming levels of and the gallons of dopamine. Hindi talaga matinong kausap. Yung mga gallons ng dopamine. May mga gallons ng dopamine partner na nakukuha mula sa gadget. Okay. Oo, ng mga bata. Kaya kapag halimbawa naka-gadget yung mga bata, meron yung high levels of dopamine eh. Na basta na-excite sila. Ganun yung screen eh. So may ganun din May ganun siyang effect sa'yo. Researcher ngayon. Yeah, of course, I'm not a researcher, partner. I'm a neurobiologist. Kailan mo lang kausap talaga. Neurobiologist. May ganun ba? Malay mo bagong role ngayon yun. Bagong role. As a neurobiologist. So yung screen, lalo na for kids yung mga napapanood nila na mga cartoons, na mga YouTube videos, basta yung lahat ng mga napapanood na pambata, meron yang ang binibigay nito ay ine-excite niya masyado yung bata. Kaya tingnan mo kapag halimbawa kinuha mo, tingnan mo yung galit. Kasi parang sila. Correct, yung finally kakain ka ng napakasarap na beef lasagna. Alam mo yung kitang-kita mo tumutulo yung cheese, talagang mamanti-mantika pa. Inviting talaga siya. So finally, nung isusubo mo na partner, naamoy-amoy mo pa, biglang may kumuha sa'yo. Hindi ka ba't maiinis? Na tumaas na yung levels mo of happiness, na excitement. Tapos biglang kukunin sa'yo, maiinis. Kaya huwag tayong magulat. Magaling ang research mo. As a neurobiologist for today. Kaya kailangan. Yan, neurobiologist, agriculturist, and manicurist. Yes! All three! All four. Ay, nga pala. Neurobiologist, manicurist, and agriculturist. Yan. Ganun. Kaya 'di ba parang takang-taka tayo or naiinis tayo dahil grabe yung naging tantrums o sobra naman yung reaction, kinuha lang yung cellphone. Hindi yun lang para sa kanila. Para itong nabitin sila dun sa happiness na binibigay. Kaya hindi siya dapat na masyadong matagal sa phone. As a super mom. As a super mom naman. Charot! Diba? Sinasabi natin ito mga kaibigan kasi diba pwede ka kasing humanap ng happy triggers. Ang sinasabi lang ni partner, yung example niya. Na kapag you're in the middle of it, dopamine addiction. Bilang dopamine rush, for example, nandun ka, tapos biglang binawi sa'yo, magagalit ka talaga. maiinis ka talaga. Ang sinasabi naman natin, kung talagang wala kang pagkukunan, wala kang resources, hanapin mo yung mga happy triggers mo. Ano ba yung mga yun? dopamine. For example, yung cellphone, kung gusto mong lagi nanonood sa YouTube at nanonood ng mga happy videos, then do it. Kung happy videos yung pinapanood mo at kung nakaka-happy talaga kasi ganun. hindi lagi nakaka-happy yung cellphone Oo. As a super mom. Hindi madalas lagi. siya mas maingay.
maingay. Oo, mas maingay siya ang cellphone. versus hindi. Pero asa matanda naman for today, 'di ba? Asa tita, asan ante. Ang daming Oo, role. ang ingay din talaga ng cellphone. Pero again, kanya-kanya. Correct. 'Di ba? Tama ako naman music si partner. talaga. Ako yun yung talagang... As a musician. Ang daming age, musician. Ang daming S. Musician. As a musician, Oo. or as somebody who loves music. Yes, yan, diba? dopamine ko is music. Yan yung nagpapa-happy talaga sa'yo. Naiba talaga yung Tsaka mood food, mo. diba? Yes, food Oo. also. Minsan coffee. Diba? Pag kunyari... Depende kung may budget. Oo. Kung walang budget, music lang tayo. Kasi libre naman siya. Basic, makikinig lang ako sa Love Radio. Diba? Pwede Walang akong... effort. Walang effort. Ang dami Oo. pwedeng pagkuhanan ng music na libre. O, diba? Totoo yun. Pero kapag medyo may budget po tayo, ayan, milk tea. Yan. Punta sa coffee shop. Coffee Amoy-amoy shop. ng coffee. Yan, di Mga ba? ganon. O kaya paminsan-minsang add to cart. Ang sinasabi ko lang din kanina, pagka sobra kasi hindi na maganda. So, kunyari, yes, naiintindihan namin na ang daming add to cart mo na nagpapahappy sa'yo. Di ba? Oo. Pero kapag ka sobra, Wala ka ng pambayad. Wala ka ng, o di naman kayo. Parang sobra na talaga siya. Hindi mo naman kailangan ng ganyang klaseng kadami. Diyan na tayo merong may problema. Totoo yun. Tingnan nyo po mga kaibigan, i-observe nyo yung mga kasama nyo sa bahay na habang naglilinis sila. Kung tutuusin, nakakapagod maglinis eh. Yeah. Magwalis, maghugas ng plato, di ba? Magkudkod ng banyo, magtupi ng damit. Pero pag may background music sila, sumasaya tapos sila. favorite nila yung music na piniplay. For Correct. example, sa radio, nakatutok sila sa Love Radio ngayon. Tapos pinatugtog yung paborito nilang kanta. Hindi ba't habang naglilinis sila, sumasabay sila? Tama. Napapakanta sila, masaya sila ng ganun. Correct. At pwede natin gawin yun for free. Diba yung happy triggers natin, pwede po natin silang hanapin ng walang binabayaran. Oo. Hindi po kailangan na may bayad para Totoo. maging masaya. Iba po yun, mga bayaran pong babae. Bilang bugaw today. Sa bugaw. May mga bayaran po talaga. 'Di ba? Hindi yon. Kasi pwede namang libre lang. Totoo. Katulad ng music, listening to Love Radio, listening to your favorite DJs, ganyan. Hanapan po natin ng happiness ang everyday. Totoo. Kasi hindi po natin talaga alam kung hanggang kailan lang talaga tayo sa world na ite. At basic lang lahat yun, ha? Correct, Hindi mo kailangan i-complicate ang mga bagay-bagay para maging masaya ka. Tsaka yan yung mahirap kapag ka nagkukumpara. Isa pa yun. Oo, kapag ka nagkukumpara ka talaga dun sa blessings ng ibang tao, iba yung karera niya, iba din yung karera mo. Totoo yun. Parang katulad yan parang hindi mo pwedeng ikumpara yung sarili mo sa kumari mo kung bakit ang tatalino ng mga anak niya. Kung in the first place, wala ka namang anak. Diba? So, kanino mo i-compare? In the Diba? first place, wala kang asawa. Wala ka ring asawa. Wala ring bubuntis sa'yo, girl. Diba? So, paano? So, blessings niya yun. Correct. Pero ang hindi natin alam, may kaakibat ding, may mga kaakibat ding stress yan. Para maging matalino yung mga yan, hindi lang naman may mga iba na talagang born na genius. Pero may mga iba talagang, studios nag-aaral. Acquired. Yung katalinuhan nila. Ang kanilang knowledge. May ganun na nag-aaral kasi sila talaga na mabuti kaya sila tumalino. So, matatalino lahat ng mga anak. Nakikita mo, di ba, na pinopost lagi. Pero hindi mo alam, hindi na yan kumakain. Aral lang sila ng aral. Di ba? May ganun. Hindi natin alam eh. Ang alam lang nila, ang alam lang natin na kinaiingitan natin ay ang daming medal, sana all. Diba? Correct, pero correct. ang hindi mo nakita is yung pagsubok nila para ma-achieve yung mga medal na yan. Nagmumurahan na yan sa bahay. Kasi bakit 99 lang ang score dun sa math, dapat 100. Isipin mo yun. Diba? So we all have our own struggles. We all have our own blessings. Correct. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!